The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang mainit na hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Mula sa Kongreso, partner, makakausap natin ngayon via video call si Diana Rose Papalusa, 23 taong gulang, ngunit nung nakarang taon lamang ay na-diagnose na mayroon siyang bukol sa katawan. Magandang hapon sa iyo, Diana. Magandang hapon din po, sir. Kumusta ngayon ang kalagayan mo, Diana? Sa ngayon po, sir, okay naman po and nagpapasalamat po at tapos na po ako sa aking chemo. Okay. Kailan nag-umpisa itong karamdaman mo at itong sinasabing bukol na tumubo sa iyo? Actually po, sir, napansin ko po na una po maliit lang po siya dito sa may bandang leg ko. Year ano po yun? 2021 po, sir. 2021. And then, opo, sir. So sa may bahagi yan ng liig mo? Opo, sir. Dito po sa dito lang. Maliit lang po talaga, sir. Okay. Gaano katagal mo ito ininda bago ka na-diagnose na may cancer ka? Ano po, sir? Siguro po mga almost 1 year din po, sir. Bago po yung pamilya ko nakapag-decide na magpa-open biopsy daw po. Kasi, nung una po natatakot kami kasi syempre po sino ba nang hindi. Kasi, ano daw po, parang magkukuha ng sample sa may liig ko po. Yun. Pero no choice na po kami kasi lumalaki na po talaga siya yung kala ko nga po puputok na. So opo, nung nagpa-doktor na kayo, ano ang sabi ng doktor? Anong kailangan gawin? Yun nga po, sir. Need po daw talaga ng open biopsy para matest daw po kung anong klaseng bukol daw po yung tumubo sa may liig ko. Opo. Tapos, yun po, sir. Nung yung sample po, pinadala dito sa Maynila din. Then, nung lumabas po yung result, sir, is, yun nga po, lymphoma daw po. Okay. Lymphoma. Diana, magandang hapon. Yes po, ma'am. Opo, Magandang hapon din nababanggit po. na kakagraduate mo pa lang, tama? Opo, ma'am. Opo. Anong taon ka nag-graduate? 2022 po. Last year. 2022. Okay, so 2022. Anong kurso naman ang natapos mo, Diana? Education po ako, ma'am. BEd po. Ayan, education. So, Opo. gusto mong maging teacher at magturo sa ating mga kabataan. Opo, ma'am. Opo. So, dahil dyan sa sakit mo, hindi ka pa nakakapag-trabaho, tama? Opo, hindi pa po, ma'am. Kasi kakagraduate ko nga lang din po. Opo. So, pang-ilan ka sa magkakapatid, Diana? Panganay po ako, ma'am. O panganay. So, ilan kayo? Bali, 4 po kami lahat, ma'am. 4. So, ikaw yung panganay. So, kumusta naman yung mga magulang mo, lalot na ngayon meron kang dinaramdam na sakit? Okay, nasa ano po sila, ma'am? Sa Partido Bicol po. Tapos ako po kasi, ma'am, nakatira po ako sa lola ko po sa Calawag, Naga City. Oh, okay. Opo. So, malayo ka sa magulang mo. So, Opo. ngayon, Diana, na meron kang sakit, paano nyo natutustusan ng pamilya mo itong pangangailangan mo, lalo na meron kang dinaraanan na gamutan, syempre, series of medications? Yun po, ma'am, sa tulong nun po ng mga may mabubuting puso, tapos yung kung kanino po pwedeng lumapit or pwedeng humingi ng tulong, nagsasaga po talaga kaming pumila para makahingi po ng tulong. Opo. Diana, kanina ipinakita sa video sa VTR yung itsura mo na talagang Opo. malaki yung dito sa may leeg. Ngayon medyo maliit na, tama? Opo, ma'am. Opo. Salamat sa Diyos. Oo. So,
Yan ba ay dahil sa patuloy mong pag-undergo ng medication? Opo, ma'am. Nag-undergo na po kasi ako ng chemotherapy po. Okay. So, Diana, ano yung pakiramdam mo ngayon na imbes na magtrabaho ka dahil tapos ka na sa pag-aaral ay na-convert yung pera mo at yung oras mo sa pagpapagamot? Sa totoo lang po, ma'am, yung parang, iyak ako. Ano po, yung, kasi syempre po, di ba, imbes na parang, Kasi syempre panganay ka, tama. So parang yung pangarap ng magulang mo na nakapagtapos ka ng pag-aaral, gusto mo din sana makatulong sa kanila sa pamamaraan ng pagtatrabaho na, tama? Ayun. iyak ako. Yan si Diana, partner, naiiyak siya pero tinatawanan niya yung problema, yung kanyang Siyempre, dinaraanan. kasi panganay siya, partner. Alam mo, yung mga magulang, ang laging pakiusap sa panganay na anak, sana magkapagtapos ka Oo, ng pag-aaral para tulungan mo kami. pag meron ka ng magandang kinabukasan, meron ka ng magandang hanap buhay, alalayan mo naman kami para sa iyong mga kapatid. Opo. Oo. Pero siguro naman, Diana, ramdam mo naman yung pagmamahal ng magulang at naiintindihan ka nila. Opo. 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 Kumusta naman yung mga kapatid mo, Diana? Anong sabi sa'yo? Okay naman daw po. Parang ano po, yung lahat ng pamilya ko po is supportado naman po nila ako. So, meron ka bang gustong sabihin, Diana, sa iyong mga magulang na parang, or nakaramdam ka ba na parang nabigo sila dahil nga dito sa inaasahan nila na dapat ay nakakatulong ka na sa kanila? Naramdaman mo ba yon? Syempre sa ano po, ma'am, sa magpapakatotoo na po tayo, ma'am. Parang oo din kasi syempre panganay po ako, yung dapat ako na po yung maaasahan nila. Kaso ano po, hindi naman po nila pinakita sa akin yun na parang sinisisi nila ako sa nangyari. Imbis po, sinuportahan po nila ako. Ayan. So, lakasan mo lang ang loob mo, Diana. Ano? Yan ay mga pagsubok lamang. Opo. Okay. Diana, ano ngayon ang pinaka nais mo? Kaya lumapit ka dyan sa Ako Bicol, sa Congress. Yun nga po, sir. Lumapit po ako dito sa Ako Bicol kasi po, sabi po nung doktor ko, for surveillance daw po na mag-test scan daw po ako kasi kung ano daw po yung resulta doon, kung sakali pong kung meron pa or ano man po, magra-radiation pa daw ako po, sabi niya po. Ayun. Okay. Diana, makinig ka ha kasi makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Magandang hapon sa iyo, Sir Rex. Magandang hapon po, sir, at sa ating mga tagapakinig at mga nanonood po ngayon Opo. sa ating social media. Ito po Opo. bang si Diana ay nakausap nyo na po tungkol sa kanyang pangangailangan na tulong? Oo, nakausap po siya ng ating mga coordinators at na-submit naman po na niya ang mga requirements po na kailangan natin para ma-review at ma-evaluate yung kanyang kondisyon. Opo. So sa ganyan pong sitwasyon, ano po ang tulong na pwede nating maihandog or maibigay kay Diana? Ano yan, sir? Humingi po siya ng medical assistance para sa pagpapagamot po ata at para sa kanyang PET scan na mangyayari po yata dito sa mga darating na mga araw. Na-review po natin pati yung halagang kanyang hinihingi para po sa kanyang PET scanning. Opo. Sir Alvin, magandang hapon po. Ay, magandang hapon din po. Opo. Sir Alvin, alam ko po na naandyan palagi yung Ako Bicol para tumulong sa ating mga kababayan. Sa ganito pong sitwasyon ni Diana, ano po yung maaari niyang asahan na proseso para matanggap niya tuloy-tuloy po itong tulong mula naman dyan po sa Ako Bicol Party List? Opo, nung in-evaluate po natin ang mga dokumentong pong yan na sinubmit po ni Miss Diana, atin pong ni-review, in-evaluate, in-assess, at saka po natin, ipinadala po natin yan sa Department of Health para po sa pagpapakuha o pagpa-aproba ng pondo na manggagaling po sa ahensyang iyon. Mukha naman pong maganda ang naging resulta ng kanyang pag-submit ng mga requirements at sa kanyang hinihinging assistance para sa Ako Bicol. So, ibig sabihin po niyan, positibo po na makakakuha po ng tulong si Diana mula sa Ako Bicol Party List.
Opo, mainit pong balita. Kaka-approve lang po ang kanyang guarantee letter ay aprobado na ng Ako Bicol Party List. Ayun! Ayun! Ora mismo. Ora mismo, Sir Alvin. Para po Opo, sa mga kababayan po natin na naandyan po sa NCR, tuwing kailan po sila pwedeng magpunta po dyan sa Congress para makahingi naman po sila ng tulong? Opo, sa mga kababayan po natin na nagnanais pong humingi ng tulong medikal sa Ako Bicol, ang Ako Bicol Party List po, NCR, ay nagkakaroon po ng People Center, ng Action Center dito sa North Wing ng Kongreso. Mula alas 10 po, nagsisimula po tayo alas 10 po ng umaga hanggang tanghali po. Ayan. Mangyari lang po sana yung ating mga kababayan ay pumasyal po simula alas 10 hanggang alas 12. Tuwing Lunes lang po ito. Okay, Tuwing maliwanag Lunes lang po yan, ito. Sir Alvin. Ano, araw ng Lunes lamang po, alas 10 hanggang alas 12 ng tanghali. Yes po, yes ma'am. Opo. With Yes, that ma'am. po, Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List National Capital Region, maraming salamat po. Maraming salamat po at mabuhay po ang Ako Bicol, mabuhay si Congressman Saldico at si Congressman Jill Bongalon po. Okay, thank you very much, sir. Balikan po natin si Diana. Diana! Yes po, sir. Opo, narinig mo, mainit na balita, inapprove na ng Ako Bicol yung guarantee letter para sa patuloy mong gamutan. Opo. Opo. So ano ang masasabi mo ngayon sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon at sa palatuntunan ito? Ayan. Unang-una po, gusto ko magpasalamat sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, lalong-lalo na po kay Congressman Saldico at kay Congressman Jill Bongalon sa tulong po na iginawad po sa akin. Sa pamamagitan po niyan is mapapatuloy ko na po yung pagpapagamot ko para tuluyan na po ako makarecover sa sakit ko. And Ayan. salamat din po sa mga staff sa sa walang sawa nilang pagtulong, yung pag-aasikaso sa mga nagbipila po sa kanilang tanggapan at isa na po ako doon. No, maraming salamat po talaga. Ayun. Ayun. Diana, naibsan ba itong problema mo patungkol sa medikal? Opo, ma'am. Actually po, malaking tulong na po ito para sa aming pamilya. Dahil kasi po, ano tawag dito? Yung parang May pag-asa na. nagpapasalamat po. Opo. Opo. Saka nagpapasalamat po ako kasi isa po ako sa napili nila na matulungan. Okay. Yun po. So, laban lang, Diana, no? Kami, Opo. hangad namin ang iyong kagalingan para nang sa ganun ay magbalik ka na sa normal na buhay at may pagpatuloy mo yung pangarap mo. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa pamilya mo. Opo. Maraming salamat po. Ayan. One of these days, tatawagin ka ng Teacher Diana. Yan. Maraming Okay. salamat, Diana. Ito naman, partner, dumako naman tayo sa ating tabang legal. Kasama natin ngayon si Mercuria Butor. Inireklamo niya ang kanyang mister na si Noel Butor. Butor. Dahil sa tuwing nalalasing daw ito ay may daladalang itak at kutsilyo sa pagtulog. Sa takot ni Mercuria ay pinalayas na niya si Noel. Sa ngayon ay may iba na raw na kinakasama itong si Noel, ngunit hindi man lang magawang masustentuhan ang kanilang mga anak. Nadagdagan na naman yung pangalan sa listahan ko. Noel. Nico, ano pa yun, partner? Marami. Roger, Oh. ngayon naman Noel. Yan. Sikat na sikat ngayon ang Noel, partner. Basta talaga. Eto si Nanay Mercuria, magandang hapon sa iyo, Nanay. Magandang hapon po. Opo. Nanay, kumusta po ang kalagayan niyo ngayon na mag-iina? Ano din, kahit pa paano po, nakakaraos. Nakakaraos kahit walang sustento mula kay Noel. Yes po. Kasi ginagawan ko po din ng paraan kasi kumakain din po naman yung mga anak. Yan ang dapat Kailangan. kasi responsibilidad ng isang ina. Tama po, Nanay. Ilan po yung anak niyo, Nanay, kay Noel? 6 po, yung isa po, yung college ko, namatay noong 2016. Bakit po namatay, Nay? Ano daw ma'am, punta sila ng isang falls, tapos tinawagan nila ako yung ano na, wala na talaga. So, nalunod po. Yun po sabi. Mhm. Eto po na anak nyo kay Noel is 6, Nanay. Yes po. Lahat po ba ito nag-aaral pa? Simula po nung siya ang nag-aalaga, kasi po nagpunta ako ng Manila nung college yung anak kong namatay,
gawa po ng hindi niya man talaga sinusuportahan, siguro kaya niya rin. Ano na po, napariwara na po yung mga anak ko kasi yung bisyo niya po, hindi niya tinatanggal. Iniiwan niya mga anak ko magdamag. Bakit po, Nay? Asan po kayo ng mga panahon na yun? Bakit po siya yung nag-aalaga? Alam niya po, nagpamaynila po ako. Kasi po ako ang gumawa po ng paraan dahil ayaw ko po na yung anak kong college, ayaw ko po na pag may hinihingi, mamomroblema. So nagtrabaho po kayo sa Maynila? Yes po, 8 months po ako doon. Opo. Nanay, kailan niyo po huling nakausap itong si Noel matapos niyo po siyang palayasin? Ang last na ano po namin, umuwi po siya, October 2022, pumunta po siya ng bahay. Gawa po ng yung anak kong sinundan ng bunso ko ay nagsabing, Mama, uuwi si Papa sa October, sasama ako doon, isasama daw po ako. So sabi ko po sa anak ko, hindi ka pwedeng kunin niya unless na hindi siya nakikipag-usap sa akin kasi pwedeng maraming mangyari. Walain ka niya, sabihin niya, pinabayaan kita, ganun. Kailangan So ibig sabihin, may pagdududa na po kayo kay Mr. dahil sa tingin niyo po si Mr. ay irresponsableng ama. Yes po, hindi lang po yan kasi may mga inaano po sila sa akin na kahit hindi ko ginagawa, binabaliktad nila sa akin. Tulad ng ano po, Nay? Yung pong ano yan, mga anak ko, pasaway, tapos sinasabi niya sa akin, pinabayaan ko daw, pabaya daw po akong ina. Pag nagkakasakit po ang mga anak ko, kahit nung magkakasama pa po kami sa bahay, lagi niya po akong sinisisi. Yung dapat siya yung sisihin, binabaliktad po kayo, Nay? Yes po. Okay. Nay, maikwento mo nga po sa amin, paano naman po itong asawa niyong si Noel natutulog na ang katabi ay itak or kutsilyo? Bakit po ganon? Nangyari na po yan, itong 2021, na ayaw ko na po talaga siyang tanggapin, pero pilit po siyang umuwi. Ako sabi ko nga po sa kanya, alam mo, sa tuwing nakikita kita, maglasing ka or hindi, ang nervyos ko andito na. So ibig sabihin, parang yung kutsilyo na yon, yun ang panakot sa'yo para hindi mo siya iwan. Opo, pero natatakot din po ako kasi hindi ko alam kung talagang gawin niyo yun sa akin. Pero sa tingin niyo po, kaya niyang manaksak or mamatay, Pumatay. pumatay ng tao? Malamang po. Kasi sobrang tapang niya po pag nakakainom. Pero pag hindi, okay man, mabait Pag naman. wala pong ininom, medyo okay din. Pero wala naman po kaming magandang komunikasyon na. Kasi pag kinakausap ko po siya, kahit hindi po siya lasing, wala po siyang pakialam. Sinasaktan din po ba kayo ni Noel? Ayos po, maraming beses na po akong ginawa niyan. Yung buntis po ako sa bunso ko, siguro mga 2 months or 4 months yon, umuwi yan ng lasing madaling araw. Po niya ko, sinakal niya po ako. Kaya po nung ipinanganak ko yung bunso ko, sabi niya, tinignan niya po yung bata, pakalabas, sabi niya, ni ang gwapo ng bata. Sabi ko, alam mo, tiningala ko po siya. Tapos sabi ko po sa kanya, alam mo, kung napatay mo ako, Wala kang gwapong sa anak. akin, hindi mo na makikita ang anak kong yan. So, muntikan ka ng patayin sa pamamagitan ng Pananakal. pananakal. Naitanong ko lang, kasi sinasabi mo na sinasaktan kayo, merong linalagay na kutsilyo sa pagtulog or itak. Ito ba ay na iparecord nyo sa barangay? Opo, may mga daming mga record na po yan sa barangay. Kaso nga po, ang pag may BPO po akong kinukuha sa barangay, binibigyan po ako. Ano yung BPO po? Yung Barangay Protection Order Ay, opo, okay. Hinihintay niya po yun matapos, tapos uuwi naman siya, makikipag-usap naman. So, ibig sabihin po, pag may barangay protection order, mabait siya sa mga oras na yan kasi Hindi. merong timeline, partner. Wala siya, umalis siya. Hindi siya lumalapit. Medyo laylo po siya. Laylo. Laylo. Pero kahit paano lumalapit po. Kaya Oo. minsan po, nirereklamo ko din sa barangay, bakit ganito ito, na na-receive niya na yung BPO. So, ibig sabihin pala, partner, ang BPO dapat continuous. Pagkatapos ng isang meron na naman. Meron lang siguro yan, Kwan eh. May time 15 frame lang days yan. lang. Opo, 15 days. Maliban po sa pananakit sa iyo, pananakal, ano pa yung madalas na ginagawa po sa inyo nitong si Noel? Ito nga po. Ito po. Hindi na po yan tulid. Gawa po ng yung sasaktan niya yung anak ko. Pakilapit lang po. Sasaktan niya po yung anak ko. Inawat ko po sila. Ako po yung binalingan niya. So, ano yan, nagkaroon po ng fracture? Inanya niya po. Namalayang ko po. Matigas Bali na. Opo. Mampanakit pala talaga itong si Noel, partner. So, bakit gusto mong sabihin hindi lang ikaw ang sinasaktan, pati yung mga anak nyo? Oh yes po. Anong ginagawa? Lalo na po nung time na wala po ako, nagsumbong po sila, pinapalo sila. Tapos kung anong mahawakan niyan po, yung pinapalo, kahit po nung magkakasama pa po kami, maliliit pa mga bata,
lagi po akong sa kanila pagitan. Gawa po Ayun. ng, yung anak ko po, kahit saan niya, pukpukin, paluin, Grabe, pinutin ang tainga, ganun. Yan, nagagalit po ako, lalo na po pag sa ulo at sa tainga. Mainitin ang ulo ni Noel. Opo, Okay. kasi po may ginagawa siyang mali. So, sa ngayon po, nanay, ano po ang lagay ng relasyon ninyo ni Noel? Wala po, malabo na po. So, hiwalay na talaga kayo? Hindi ko na po talaga siya tinatanggap. Pero sir, nung October 22, nakiusap po siyang babalik. Mm. Sabi ko, paano kang babalik? Kahit malayo ka, alam na alam ko ang buhay mo. May kinakasama ka doon, mahigit 1 year na kayo. Tapos sasabihin mo, babalik ka. So, ibig sabihin, may babae na din itong si Noel. Yes po. Oo. Ano, Ibig sabihin, malayo siya. Kayo nakatira sa... sa bahay ko po. Saan? Sa lugar? Sa Pili? Sa Gurong po. Siya, Nasa Maynila po. nasa Maynila. Kasi po ganito yan, sir. Mm. October 22, ay February 22, piyesta sa amin, February 10. May inuwi po siyang babae. So, inarap po sa Una inyo. po yan, una. Nakita mo po. Hindi ko po nakita. October 10 po kasi patay yung anak ng pinsan ko. Hindi po ako nakapunta nung last night. Doon niya inilabas yung babae sa patayan, Okay. sa may patay. Okay. Patayan. So, Sa burol. Sa may patay, yes, Yung ma'am. mga anak mo, nanay, naandyan sa iyo lahat? Ano po, yung bunso ko na lang, yung pangatlo at saka yung bunso ko. Kasi siyempre, yung- 6 yan, namatay yung Opo. isa, di 5 na lang. Yung panganay ko po, may pamilya na rin. Yung sumunod po, nasa Maynila, may nasamahan na rin na relihiyon, na iglesia, nandoon na rin po siya. Tapos, yung pang-apat ko po, andito ngayon sa akin. Layas din po yan. Hindi ko na rin po makontrol yan. Katulad niya rin po, mabisyo na rin po yun. Lalaki yan po. Lalaki po lahat. Ang bisyo ba ni Noel, pag-inom lang ng Ay, alak? nagda-drugs po yan Oh, dati. nagda-drugs partner. Pakilapit lang, nanay. Nagda-drugs po yun. Nireklamo ko yun ng personal doon po sa kapitan namin na kumpare ng papa niya. Pero wala pong action. So, ito bang mga anak mo, nanay, ay lahat nasa tamang edad na o may minor de edad pa? Ang ang bunso ko pa ang minor kasi magsi-16 pa lang siya. Yung sinundan po is 18 na. Ayun, lahat na sila nasa tamang tamang pag-iisip at tamang gulang na. Eto partner, para mabalansin natin yung issue at marinig natin partner ang side nitong nirereklamong si Noel. Makakausap natin siya sa linya ng telepono. Magandang hapon, Noel. Hello po, ma'am. Okay, Noel. Naandito yung asawa mo. Ano yung masasabi mo sa mga sumbong ni Mrs. Laban sa'yo? Kasi mapanakit ka raw. Meron ka pa palaging mga hawak na itak o Kasiping. kutsilyo tuwing natutulog. Oo, kasiping mo. Kasiping niya yung itak sa kakutsilyo. Oo, anong masasabi mo dito, Sinasakal Noel? mo daw si Mercuria. Mapanakit ka ng Binali mo asawa. pa yung kanyang daliri. Ma'am, sa ano, ma'am, hindi naman po yun, ma'am, eh. Ma'am, kung talaga nananakit silang niya, inaabot na ang anak namin. Eh, magandang pa lang dalawa, bakit na sa niya ako? Okay. Noel, maaari ba na makilayo-layo ng konti sa bunganga mo itong telepono para mas malinaw? Ano? Opo. Ayun, ano yung sinasabi mo? Ibig mong sabihin, yung mga sinusumbong ngayon ni Mrs. mo ay hindi lahat totoo? Hindi, ma'am, lahat. Oh, tulad ng hindi. Teka, nawawala talaga. Oo, partner. nawawala. Hindi natin- Noel, nasa loob ka ba ng building o nasaan ka? Medyo ayusin mo yung posisyon mo para maliwanag ka naming mapakinggan. Sige, nandito ako. Ano, sa puno ng Sa Oo. puno ng mangga. Ganito na lang, Noel, dahan-dahan lang sa pagsasalita, okay? Ang pinakamaganda siguro, umakyat siya sa mangga para mas maliwanag. Hindi na, partner. Dahan-dahan lang sa pagsasalita, no? Sinasabi mo na hindi lahat ng sinabi ni Mrs. ay totoo. Opo, hindi po. Kasi kung Nawawala talaga eh. Noel, sandali. Ayusin natin yung linya mo kasi may maganda tapos biglang nawawala. Hindi ka namin maintindihan. Balikan na lang natin si Noel, partner. Inaayos So, mo na. nanay, panay ang... Parang sinasabi ni nanay ni Hindi Noel daw na totoo. sinungaling ka. Sinungaling ka daw. Ganyan po talaga ang buong pamilya niya. Kaya nga po... Ibig mong sabihin, yung buong pamilya niya, nanay, mga po. sinungaling. Yes, ma'am. Ang inaano Pero nila bakit sa... ka na-inlove kay Noel? Ano lang, sir, yung dahilan lang, sir, kasi lagi po akong pinapagalitan ng mama ko. So, no choice, kailangan ko magpamilya. Kasi na-amaze po ako sa pamilya nila kasi po, lagi ko silang nakikita pag lumalabas, sama-sama. Pero yung sa loob pala ng bahay, iba naman. Oo, so na-amaze na. sandali. Balikan Ito na, natin. ito na. Okay, Noel. Ma'am, Ayan, mas maliwanag. So sinasabi mo, Noel, na yung mga sinasabi ni Mrs. ay puro kasinungalingan.
Opo, yung iba po, yung tulad nga po ng yung sabi na sinasaktan ko daw siya. Mhm. Hindi po totoo yun. Kasi kung sinasaktan ko siya, baka mga tatlong anak baka pinalayas na niya ako. Pero may sinasabi si Mrs. na itong daliri niya ay nabali dahil nga sa pananakit mo. Ay naku, ma'am. Hindi po totoo yun, ma'am. Pero totoo na sinakal mo siya nung buntis pa siya. Hindi, ma'am. Hindi. Hindi. O ibig mo sabihin, gumagawa ng kwento itong si Mrs. Opo, ma'am. Mali. Sabi ko, wag siyang magsinungaling. Para malaman na talaga, malaman, totoo. Wag yung ganyan na gagawan niya ako ng ganyan na sinasaktan ko siya. Mas matapang nga sa akin yan, ma'am. Ba't yun, Ano? masabi na... So mas matapang, wait lang sinasabi mong mas matapang si Mrs. Kaya siguro meron kang itak at kutsilyo sa pagtulog, katabi. Yung kutsilyo, ma'am, saka itak, ma'am, natural, lagi ko yun, ma'am, inaano sa katabi ko. Kasi mahirap na ano lang naman sa amin yung lahat lang nausap pa pati yung mga yung magnanakaw, talagang nandun yun. Hindi ko inaalis yung mga gamit ko. So wala ka naman na balak na patayin si Mrs. or saktan dahil meron kang katabing itak? Wala, ma'am. Wala. Ba't Hindi, isa matanong ko lang. Noel, kumusta naman ang sa pakiramdam na may kasiping kang itak sa Kutsilyo. Hindi naman kaano, sa lang, sa gilid lang, medyo malapit lang kasi tinatago ko yung mga paggabi Okay. na. Dugtungan ko lang. Sinasabi mong mas matapang sa iyo itong misis mo. Bakit mo naman nasabing ganon? Ay kasi mas maano yan sa akin kasi may edad yan sa akin magpipitong taon. Kaya parang kung anong bungangay parang wala na akong nagagawa. Bungangera itong asawa mo. Pag makapagsalita sa akin. O ipaglasing ka raw kasi medyo ibang ugali mo, Noel. Paglasing naman ako, sir, ay ang gusto ko naman, sir, pag ako nakainom, ay huwag niya akong bubungangaan. Ito, Nanay, Noel, ikaw pala nanay yung bungangera. Andiyan si Noel. Anong gusto mong sabihin? Sinungaling daw yung mga pinagsasabi mo. Alam mo, nang napangasawa mo ako, tahimik akong tao. Sa araw-araw na paglalasing mo, pagmumura mo sa akin, pagwawala mo, pagpapabaya mo, na kapag ako nagsagot sa'yo, sa tinatanong mo, anong sinasabi mo sa akin? Nagagalit ka. Pag hindi naman ako sumagot, anong ginagawa mo? Galit ka. Kaya sabi ko noon sa'yo, saan ko ilulugar ang sarili ko? Kaya dahil sa'yo, dahil sa mga kagagawan mo sa akin, at panliliit ng pamilya mo sa akin, natuto na akong lumaban sa'yo. Kahit na sa pamilya mo, nagagalit na ako sobra na. Lalo na ngayon, 2 beses ka nagdala ng babae sa inyo. Anong ginawa ng magulang mo, ng pamilya mo? Pag may dala kang babae, nag-uusap-usap kayo. Hanggang sa pinapunta kayo ng Maynila, kasama mo yung babae. Pero hindi kayo nagsama pag galing sa bahay nyo. Saan mo pinick up yung unang babae mo pagpunta mo ng Maynila? Doon sa Almeida Highway. Sino nagsabi sa akin yung nakakita sa'yo? Ngayon na naman, umuwi ka, 2022, October. Gusto mo makipagbalikan sa akin? Sabi ko, makikipagbalikan ka sa akin, may babae ka doon, maghihigit 1 taon na kayo nagsasama. Wait lang nanay, Noel, totoo ba na ang mga sinasabi ni nanay kasi kaya siya nagiging bungangera dahil ikaw pala ay babaero, nakadalawa ka na daw na babae? Ako, ma'am, totoo, ma'am. Meron akong kinakasama nung pinalayas niya ako kasi mag-isa lang ako sa Maynila. Gusto ko naman lang may katuwang ako tulad ng magkasakit ako. Hindi ba, Noel, hindi ba pwede na pumunta ka sa Maynila tapos ayusin mo yung buhay mo tapos ipakita mo sa pamilya mo na isa kang responsableng ama? Bakit ginawa mo ay naghanap ka ng babae doon? Ang ko lang, may makakatulong ako. Na tulad nga nung sabi ko nagkasakit ako, yun, walang ibang nagano sa akin. Mukhang hindi naman tama yun, sir, na rason mo na kailangan mo ng katuwang kaya naghanap ka ng babae. Paano naman yung pamilya mong naiwan? Saka, ma'am, ang tagal niya akong sinabihan yan, huwag ka na sa amin makikialam, maghanap ka na ng babae kung gusto mo. Mismong itong misis mo nagsabi sa'yo na maghanap ka ng babae. So pinagtulakan ka ni Nanay, Mrs. totoo ba yan? Sinabihan mo? Sir, alam mo, sir, hindi pa siya naalis sa bahay, may babae ni siya. Kaya sabi ko sa kanya, kung gusto mo mambababae, papalayain kita, pero bigay mo ang suporta sa pamilya Okay. mo. Speaking of support, Noel, totoo bang hindi ka man lang mag-abot ng sustento? Yan, sir, yan ganyan pa, sir. Nung magkahiwalay kami, dito nga ako nagtirik ng bahay dito sa malapit sa nanay ko. Ngayon, nagsusuporta ako,
ayaw niya, pinapabalik dito. Pinapabalik sa akin. Sabi pa niya sa akin, wag na daw ako magsuporta, hayaan ko na sila kasi kaya na daw. Totoo yun, sir. Ang daming nakakalam dito. So, baka naman, Noel, sinasabi lang sa iyo yun ni Mercuria. Dahil sa galit. Dahil sa galit. At syempre, ipinapakita niya na kaya niya kahit wala ka kasi babaero ka nga. Nagkano lang ako, ma'am, ng babae ngayon. Ngayon yung pinalayas na niya ako. Binabanggit nga niya, kaya ka pinalayas daw dahil meron ka na talagang babae dati pa. Ay, wala, ma'am. Hindi. Ang daming nakakaano dito, nakakalam sa akin dito. pati daw mga anak mo, Noel, kung saktan mo, pinapalo mo daw kahit saang parte ng katawan, pinipingot mo daw kahit saan. Hindi yan totoo. Ang mabuti pa, yung anak ko, pwede makapagsalita yun. Pero Noel, mahal mo pa ba itong si Juan? Mahal mo pa ba itong si Mercuria, itong asawa mo? Opo, talagang mahal ko siya. Sabi ko nga, kahit anong oras niya ako papuntahin sa kanya panuwin, pupunta ako kasi ayoko nga kaming ano-ano ng pamilya ko. Okay. Noel, sabi mo mahal mo pa si Mercury. Ang tanong ko ngayon, may kinakasama ka bang ibang babae dyan sa Maynila? Mayroon, kaso alam din niya. Sinabihan ko din siya, ako may asawa ako. So ano yung setup ninyo? Anong gusto mong mangyari? Dahil binabanggit mo, mahal mo pa itong si Mercuria. At anytime pwede siyang At bumalik. pwede kang bumalik, pero may kinakasama ka. Ano ka? Ano yan, partner? Ano yan sa dalawang ilog? Namamangka ka sa dalawang ilog, Noel, Sabi ni, naalala ko to si Councilor. Alam naman po ng kinakasama ko. Okay, alam ng kinakasama mo, pero siguro hindi naman pwedeng tanggapin ng Teka, asawa mo na meron kang ibang Tanungin babae. natin si Mercuria. Mercuria, mahal ka pa daw ni Noel at anytime, sabihin mo lang daw, babalik siya sa'yo. Anong masabi mo? Alam mo sir, madali lang naman yan sabihin. Kung mahal mo ang pamilya mo, di ba sabi ko sa'yo, ayusin mo ang buhay mo, ipakita mo sa akin. So kung mahal mo ang pamilya mo, dapat hindi mo ginawa yan. Ayaw mo ba, Kahit nanay, magkalan ayaw mo tayo. ba, nanay, magkabalikan kayo ni Noel at yung 6 niyong anak ay maging 7? Nakakapandiri na sir, kasi marami ng babaeng ginawa yan. Marami ng babaeng sinamahan. Ibig mo sabihin, nandidiri ka na kay Noel? Yes sir, kaso sa totoo lang sir, nung makita ko siya noong October 2022 sa bahay, naawa po ako sa kalagayan niya. Bakit naman yun ang term na ginamit mong nandidiri ka, nanay? Kasi sir, ilang babae na ang ginamit niya, tapos uuwi siya sa akin. Malay ko kung anong dala niya na. O baka may sakit na. Baka wala na siyang dala. Ano yung sinasabi niyo, nanay, na naawa kayo sa kanya? Naawa po ako kasi po, nung umalis po yan, pumuntang Maynila, hindi po ganun ang itsura niya. So hindi na po Wala. kayo galit sa kanya, awa na po yung nararamdaman niyo. Actually ma'am, hindi naman talaga ako nagagalit sa kanya, kundi ang gusto ko lang, ayusin ang buhay niya at suportahan niya ang pamilya niya. So may chance pa po na magkabalikan kayo, nay? Ayaw ko na ma'am. Okay, Suporta tanungin ang natin si Noel. kinakailangan ko ma'am. Noel, ayaw na daw sa'yo ni Mercuria, pero gusto niya, magsuporta ka naman sa anak mo. Pwede ba yun? Nangdidiri na daw sa'yo, Noel. Nangdidiri na si nanay. Sir, ako sir, kahit noon pa sir na ayaw niya nga akong pasuportahin na, binabalik niya sa akin. Ang totoo niyon sir, pag umuwi ako dito, ginagawa ko na lang, pinupuntan ko yung anak ko sa school. Pinipig ko na hindi alam ng ina kasi pag nalaman naman ng ina, nakita, papagalitan yung anak ko. Makinig ka, Noel. Eto. At Mercuria, makinig kayo. Makinig kayo, Noel, May makakausap tayo. Eto, partner, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Staff Sergeant Mary Ann Parado, ang Police Non-Commissioned Officer ng Women and Children Protection Desk ng Pili Municipal Station. Magandang hapon po, Police Staff Sergeant. Magandang hapon po. Apo, magandang hapon po, Sargento. Maitanong po namin, may maaari po bang maisampang kaso itong si Nanay Mercuria laban po sa dating niyang kinakasama or asawa na si Noel dahil sa mga pinanggagawa po sa kanya? Meron po, ma'am. Sa kaso niya po, ma'am, pwede po siya mag-file ng psychological abuse po under po RA 9262 po 'yon. Opo, psychological abuse. Yan po ba, Sargento, ay meron pong karampatang kaso, ay pagkakakulong at piyansa? Para malaman natin, partner, kung makapagpiyansa itong si Noel, ano yung... ang lakas kasi ng loob ni Noel, Sige po. Ganito po kasi yun, ma'am. Ang role po, ma'am, ng PNP po is mag-prepare po ng kaso na isasampa po ng abusong mister. So, balik po sa mga piyansa po sa... Sa husgado na yon.
ang nagdidesisyon po niyan ay mga prosecutors. Okay. Sa prosecutor's office na po yun. Okay. So, depende po sa bigat po ng nagawa po ng mister po. Opo. Sargento, inamin mismo ni Noel ngayon sa interview, siguro napakinggan nyo, kasal kayo, no? Mercuria? Yes po. Okay, kasal sila ng kanyang asawang itong si Mercuria, itong nagrereklamo. Pero inamin ni Noel na ngayon ay may kinakasama na siyang babae. Kasal po ba sila, sir? Opo, kasal po. Ang ano po kasi gusto pong mag-file ni Mrs. Sir, ito pa po kasi sir ang masasabi ko po diyan, sir. Mas maigi po kasi sir na kung ganyan po ang problema po nila is dumulog na lang po sila sa aming istasyon para po hindi na po sir naka-broadcast po yung problema nila po. Kasi po sir, may tinatawag po tayong confidentiality ng mga away mag-asawa, sir. Opo. So dapat po sir, hindi po natin yan dinidiscuss po dito. Ang alam ko po, ang i-discuss ko lang po yung mga proper na pasunod-sunod na gagawin po. Just in case mag-file po, sir, yung... Opo, pero hindi, in general naman yung Sargento, ang tanong ko lang po, kung ganito na inamin ng lalaki na may kinakasama siya, subalit kasal siya dito sa dati niyang misis, may kaso bang maaaring isampa sa lalaki? Kung inamin niya, sir, opo, pwede na po siya, sir, sampahan. Ayun. May elemento na, sir. Pero hindi pa, sir, dapat po, kulang pa po yun, sir. Opo. Opo. Naintindihan po natin yon. Opo. So ganito na lang po, Sargento, no, para lang po sa kalaman ng mga nakikinig kasi may mga maari po na may kaparehas na sitwasyon pero wala po silang alam sa proseso. Kaya po naitanong po namin yan. Ano po? So binabanggit niyo po na meron pong kasong kakaharapin si Noel dahil sa pag-aamin partner na meron siyang kinakasama, subalit kasal kasal dati siya. niyang Opo. misis. With that po, Sargento, Sasamahan na lang natin. po namin. Ito pong sinanay para po ay ma-guide po ninyo at makapagsampa po ng formal na reklamo laban po kay Noel. Antayin ko na lang po siya sa Opo, maraming salamat po, Police Sergeant Mary Ann Parado. Okay. So, nanay, pwede mo palang kasuhan yung dati mong mister? How about yung mga babae niya? Pwede pa po yung isa? Opo, May kasama yun, siyempre. kasama yun po, nanay, kasi... So, may plano ka ba na sampaan ng kaso si Noel o talagang gusto mo suporta lang? Parehas po. Opo, kasi nanay, sa batas, hindi po magpo-prosper yung kaso kung isa lang po yung kakasuhan nyo. Noel, Lagi po yan kasama yung Narinig mo partner. yung paliwanag ng pulis. Pwede ka ng kasuhan. Pero sir, hindi naman sir na, hindi ko naman sir sinuseryoso yung babae. Biglang bawi si Noel. Biglang bawi si Noel, kaya pala sa'yo... Mahal mo ba yung babaeng kasama mo ngayon? Ano ko lang ma'am kasi, kasi tinutulungan Hindi, sagutin mo ako. Noel, sagutin mo ako. Sir. Mahal mo ba yung kinakasama mo ngayon o hindi? Hindi sir, kasi may asawa ko. alam ba yan ng babae mo na hindi mo Hindi siya mo siya mahal, mahal. pero kasama mo siya ngayon? Alam niya, kaya sabi niya sa akin sir, wala naman daw problema. Kasi alam niya, sinabi ko sir na may asawa ko. Kaya hindi ko sa So, sineryoso. ano lang yung ano nyo ngayon? Kung hindi seryoso, di ano lang, laro-laro lang kayo. Tinutulungan lang ako sir niya sir. Pag Friends! tulad na- Friends with benefit! Ganun lang po yun, Tatay Noel. Ano po? Opo. Oh, ganun lang. Pero sinong mas maganda? Si itong asawa mo, si Mercuria, o yan na kinakasama mo ngayon? Hindi ko pa rin sir pagpapatuloy kong asawa. Hindi ko pwedeng hindi ko yan. Ipagpapalit. Siya pa rin ang maganda. Oo. May kanta dyan, partner. Ano yung... Kinilig, partner, kinilig si nanay. Tatay Noel, ano yung pangalan ngayon ng kinakasama mo? Marlene po, Marlene. Marlene. Hindi oh. pagpapalit Mahilig siya sa mga letter M. Marlene, Mercuria, okay, Marlene. Ikaw pa rin. Maya. Ang iibigin. Ayan. Noel, ganito na lang ano yung masasabi mo ngayon kay Mercuria? Malay mo, magbago yung isip ni Mercuria at Hindi, tanggapin kausapin ka mo. niya ulit. Oo. Noel, ano bang tawag mo dito sa asawa mo? Ano po? Ano ang tawag mo sa kanya nung nagsasama pa kayo? Love, honey? Nining po, Nining. O Nining. Ngayon, nandito si Nining, nakikinig sa'yo, ano ang gusto mong iparating kay Nining? Kausapin mo siya. Hello? Ning. Sagot, Ning! Sagot! Oh, ano? Anong tawag mo sa kanya? Ay, kanining pala. Nonong? Wala, sige. Nag-aaway tayo, pero sabi ko naman, pakinggan mo naman ang side ko. Kasi alam mo, di ba, normal yan na nag-aaway tayo, pero wag yung kung ano-ano na lang na, ano na lang, kaya may mga anak natin, mga malalaki na. O, Ning, anong masabi mo?
Gusto mo malamog ang sa side ko? O, Bicolin, sige, Sina, Tagalogin mo. Alam mo, kung mahal mo ang pamilya mo, ang asawa mo, hindi mo gagawin. Maliliit pa ang mga bata, sinabi ko na sa'yo. Tumigil ka na, may panahon pa, lumalaki na ang mga bata. Pero anong ginawa mo? Lahat ipinabaya mo sa amin. Nawala na tayo ng bahay. Alam mo, tinatawagan ka ng anak ko, sabi mo, kaya ka umuwi para makita mo kung talagang totoo, hindi ka para ninaniwala sa anak mo. Talagang umuwi ka para makita mo. Sinabi ko sa'yo, 2016 yan, mag-2017 nang umuwi ka. Ha? Kasi kinabukasan, New Year. Paka New Year, sinabi ko sa'yo, bago ka bumalik ng Maynila, tulungan mo na naman kami na makatayo kahit kubo. At least naman lang andun kami sa kubong yun pag alis mo. Andun yung mga materialis. Eto nanay, tanungin kita nanay, Mercuria, bago kayo namin bitawan, mahal mo pa ba itong si Noel? May pag-asa pa ba na maayos ang pamilya? Wala na, ma'am. Kasi ma'am, ganyan po yan. Kung inan po yan, ma'am, ay kahihiyan, isang usapan lang sa barangay, ipinakulong ko na yan, ma'am, ilang bisis sa pulis, ganon pa rin po. Kasi po, dahil sa mga ng pamilya niya at ng ibang tao, sulsol. Hindi siya nakikinig ma'am sa akin. So gusto mong bigyan ng leksyon itong si Noel? Yes po, kasi po gusto ko ipakita sa tao sa barangay namin lalo na. Dahil ako'y pinagtatawanan na, lalo na po nung inuwi niya yung babae niya nito lang, na April. Ha? Sobrang sakit po ang naramdaman niya. Sakit Kung po. gano'n, nanay, ano ang mensahe mo sa mga kabarangay mo sa Sagurong Pili, Camarines Sur? Sa mga kabarangay ko, hintayin nyo lang. Kasi ako pinagtatawanan nyo dahil ako tahimik lang. Alam nyo, tahimik ako sa problema ko kasi ito, pamilya ko to. Huwag niya ako pagtawanan, huwag niya ako paghusgahan. Kasi ako may utak din ako kahit papaano. At ikaw naman, Noel Botor, ang saya-saya nyo, nagpakasawa kayo sa sa saya, di ba? Kahit saan mong okasyon isinama yung babae mo. Tapos sasabihin mo, hindi mo siya mahal. Ilang taon kayo, ilang beses kayo nag-sex, ilang beses kayo nagsama. Ha? Kung hindi mo mahal yun, hindi ka magkukuha ng dalawang babae mo. Tapos ngayon sasabihin mo, porkit andito ako ngayon, sasabihin mo, hindi totoong mahal mo yung babae? Hindi totoong sinasabihan mong, hindi ikaw nagsusuporta? Ha? Pumunta ka sa school ng bata, noong October 2022, anong ginawa mo? Pinicturan mo yung bata. Sabi ko sa'yo nung pumunta ka sa bahay, anong purpose mo? Para ipagmalaki mo yung bata. So sobrang nasaktan po kayo, nanay? Yes po. Kasi Kaya po, bibigyan mo ng sarado ng leksyon si puso Noel? mo. yes po. Suporta na lang ang kailangan kay Noel. Yes po. So kakasuhan mo ngayon si Noel? Yes po, pati po yung babae. Kasi po may nakuha akong post doon sa babae. At saka tinitingnan ko po sa kanila, parehas po nila sinisira ang pamilya nila. Yung babae, sinisira din yung pamilya nun at yung pamilya ko. At yung lalaki naman, ito si Noel Botor, sinisira niya ang pamilya namin at ang pamilya ng babae. Noel, mukhang galit na galit talaga itong sining. Makikiusap ka ba ba? Hingi ka pa ba ng awa sa kanya o ano? Di, sir, sa ano ko na lang talaga, sir. Sa ano talaga. Hindi, kay Ning mo iparating, kay Ning. Ning, iyan, sabihin ko lang, kung talagang nagkasalaman ako, ganun lang naman, nagkakasalaman, patawarin mo kung talagang may pagkukulang man ako. O ngayon, gusto mo marinig ang sagot ko. Hintayin mo ha. Magsasagot na ako sa'yo. Sige. Alam mo, matagal na kita pinatawad. Matagal na kita pinagbigyan. Ang sabi ko nga sa'yo, padangat ka sa Bicol, padangat ni Ika, dahil ilang beses na namin ikaw tinanggap, pero wala kang pagbabago. Tapos ayun, pinahiya mo pa ang pamilya natin, dinala mo pa yung babae mo at pinasyal-pasyal mo pa kung saan, kahit sa daan nag-i-sketch kayong mag-jowa. Anong ginagawa mo? Naghahalikan kayo doon sa Riles? Ang daming nakakakita sa inyo? So bastos itong si Noel? Yes po. Hindi ko man nakita yung ginagawa nyo. Yung tao nagsumbong sa akin. Dahil alam mo, yung time na yon, nasa trabaho ako. Alam mo ang oras ko na nasa bahay Nanay, ako. tanong ko, may nangyari ba sa kanila doon sa Riles? Naghalikan Naghalikan, sir. Sabi ko nga dun sa nagsumbong sa akin, videohan nyo, bigay nyo sa akin. Ayaw naman po dahil baka daw po maka... Oh, Noel! sila. Masarap daw yung lips to lips nyo doon ng jowa mo sa Riles. Kung totoo lang sana, sir, pero hindi totoo naman, sir, eh. Gusto mo, maghahanap tayo ng tao doon. Ito na lang, Okay. Noel, kasi medyo malalim na po malalim talaga. yung sakit na nararamdaman Pero, ni Nanay Mercuria. tanong ko lang, Noel, willing ka ba na makaharap itong asawa mo? Halimbawa,
gusto ko, sir. Ikaw, nanay, willing mo ka bang makaharap mo ito si Noel? Halimbawa, doon tayo sa WCPD sa Pili or sa MSWD. Sa husgado na lang, sir, kasi sawang-sawa na ako sa kasinungalingan niya. At saka yung, sagutin ko lang yung sinabi mo kanina, ha? Nasabi mo, nung pinalayas kita, nagtayo ka ng bahay doon sa may nalapit ng magulang mo. Oo, tama. Pero alam mo ba, naiintindihan mo ba, naiisip mo ba, na iniwan mo kami, ako ang unang nagpapagawa ng bahay. Nung nakita mo, nagpapagawa ako ng bahay, inalok ka din ng tatay mo na magpagawa ng bahay para makaiwas kayo sa issue na kinukonsente kanila. So, ibig sabihin, nanay, talagang etong si tatay, sobrang pagdududa, gusto niyang tingnan, tapos papabayaan naman kayo. Pero ginawa mo yung So, lahat para maayos yung pamilya. Okay. Ito na lang. So, desidido ka na kasuhan si Noel. Yes po, silang dalawa. So, ayaw mo nang magharap kayo sa pulis or sa MSWD, kundi gusto mo sa Husgado husgado na. Yes po. Okay. So, paano yan, Noel? Ayaw ka nang kaharapin ni Mercury, itong asawa, para mag-usap kayo at hindi siya naniniwala na hindi mo mahal yung kinakasama mo ngayon. Imbes, gusto kanyang makaharap sa husgado na at kakasuhan kanya. Pwede siya magsalita. Sa pag-aharap nyo, nanay, mag-aharap pa naman kayo, marami kayong So, Noel, gustong sabihin kay hintayin Noel. mo lang yung tawag. Malay mo, magbago yung isip ni Mercury, no? Oo, pero willing ka naman, Noel, na makipagkita kay Mercuria, tama? Opo, ma'am. Oo. Ayan. Oh, So, hintayin na lang natin, parang partner. Naiiyak na si Noel. Medyo takot na si Noel. Oo nga, kasi ngayon lang po ako kumilos talaga ng ganito. Oo, so... Kasi nung nabubuhay pa po yung papa nila, ang lakas. Okay, so ganito, mga kaibigan, abangan nyo po kung ano ang mangyayari dito sa love story na naging mapait sa pagitan ni Noel at ni Mercury. Pero partner, damang-dama ko yung takot ni Noel. Dahil sabi ni Noel, kahit may kinakasama siya ngayon, Mahal niya pa rin si Mercury. at hindi niya ipapatalo, mas maganda ang kanyang asawa kaysa doon Oo, sa kinakasama niya lang yung partner. Kaya lang Mahal hindi niya. naniniwala si Mercury. Ayan. Abangan natin, mga kaibigan, kung ano mangyayari sa itinampok nating kwentong ito, mga kaibigan, dito sa Tabang Legal ng Tabang Ora mismo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Mga ka-action, huwag kayong bibitaw. Magbabalik pa po ang Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. mismo. Eto partner, balikan natin ang Tabang Ora mismo sa Kongreso. Live nating makakausap pa rin si Sir Rex Martinez mula dyan sa Ako Bicol Party List sa National Capital Region. Magandang hapon ulit po, Sir Rex. Magandang hapon din po sa inyo. Opo, Sir Rex, mukhang may magandang balita po tayo dyan na pwedeng maibigay sa kay... Ora mismo, kay Diana. Diana, ayan. Diana. Sir Rex, ano po yon? Opo, tulad po ng sinabi ko kanina, na mainit na balita na inaprobahan na po na Ako Bicol ang hinihinging medical assistance ni Ate Diana Rose, no? Na naghahalaga ang 60,000. Ayan, nabanggit niyo po kanina, Sir Rex, na bibigyan natin ng guarantee letter. So ngayon po, ora mismong igagawad niyo na po kay Diana ito pong guarantee letter. Oo, dala-dala ko na yung guarantee letter. Pwede ho bang makita? Pwede ho bang makita? Ayan, may pirma na partner. So yan ay ebidensya na talagang hawak na ni Sir Rex. Iabot nyo na, sir. Iabot nyo na kay Diana Rose. Para Iabot ko na. Nakangiti na siya. Iabot ko na kay Diana Rose ang kanyang guarantee letter. Masisimulan na po ang kanyang PET scanning na kailangan niya sa lalong madaling panahon. Nakangiti si Diana. Diana, ano bang masasabi mo? So, ayan po, once again, thank you po kay Congressman Saldico at kay Congressman Jill Bungalon and kay Sir Alvin po na nandito at binigay po ang ora mismo na tabang para sa akin. Hindi na sayang, Diana, yung oras na pagpunta mo dyan, tama? Opo, worth it po. Ayan. Worth it. Salamat po. Ayan. So, ang ngiti ni Diana, partner, kitang-kita ng puti-puti ng ngiti ni Diana. Lumapit ka sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico, Congressman Jill Bugalon. At ayun na mismo, ora mismo, iniabot sa kanya ni Sir Rex. Si Sir Rex pa mismo yung nag-abot sa kanya, partner. Yan talaga yung mithiin at pangunahing adhikain ni Congressman Saldico at Congressman Jill na yung tulong ay direktang maiabot agad-agad sa nangangailangan. Opo. So, balikan natin si Sir Rex. Ano, Sir Rex? Yes, ma'am. Opo, para ulit sa mga kababayan natin nanonood, baka na-miss nila yung sinabi nyo, ano yung araw at oras na kailangan nilang pumunta dyan po sa Ako Bicol Party List, dyan po sa National Capital Region. Opo, para po sa ating mga kababayan na nais pong humingi ng tulong medikal sa Ako Bicol, mangyari po lamang na pumunta po dito sa North Wing ng Kongreso, tuwing Lunes po yan, dadaling ko every week, Monday, starting from 10 a.m. up to 12 noon. Ano po yung kailangang dalhin nila na requirements? Dalhin po nila ang kanilang medical abstract, ang kanilang certificate of indigency, at ang kanilang case study yata, minsan kailangan po yan, coming from DSWD. Marami naman pong mag-evaluate ng ating ng mga coordinators natin, i-evaluate po lahat ng mga dumarating po rito. Okay. So, Sir Rex, mabuhay kayo dyan sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, NCR. Opo, maraming salamat, Sir Rex. Maraming salamat po. Okay, thank you so much. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village sa Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At gaya nga po ng nabanggit ni Sir Rex,
Yung mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Mga kaaksyon, kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook, Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez alias Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropos.